Hello mga guys, itong titirahin natin mga guys, oh. Mayroon na yung road pass guys. Ano lang natin, mag filling pass tayo guys. Yan, tingnan nyo. Ayos. Yan mga baguhan na welder, oh. Yan. Welder ito guys. Yan. Yan na yun. Filling pass pa yan guys. Wala pang capping yan guys. Sabay na yan mag capping guys. Yan, titirahin natin. Paralan natin to guys. Nandito na naman ang inyong kaibigan. Puntahan nyo yung maliit kong channel guys, yung Welder TV, yung Welder's channel sa YouTube. And guys, umpisahan na natin tirahin guys. Konting ingat lang tayo magtira guys, kasi guys, hindi ito maano sa grinder guys. Pag nagkamali ka ng konting guys, hindi mo masundot sa grinder. Kailangan talaga na ano, malinis siya guys. Kasi hindi madukot sa grinder. Medyo masilan nga lang. Grabe pa naman kay stricto ang VOC dito guys. Kahit kunting ano, tulok lang. Kunting ano lang. Baby Japan na. Hindi ka drive pa. Kailangan talaga. Ingatan.